Hi guys! Welcome back to my channel. By the way, ang giat ko ang Market Square Food Park nga at pang sa IT Park o kilid ragid siya sa Waterfront Hotel. And then ikniksulot nimo sa entrance, di lang kay makaon ang makita ninyo sa mga food park na sila yung mga laylayang klaseng tinda sama sa mga duwaan, sama sa bakos, samin, duwan pambata, mga sanina. And then, by the way guys, ang kanida nga food park is pag-ulang so daghan pa kay bakante. So pwede ra kayo mo inquire or mo adto diretso. So mao nang area nila. Dako kayo ni siya nga area, hamugaway, hangin kaayo gyud. Dili ka panington, dili pa gyud ka manimaho o kanang aso o manimaho sa sudan kay open area makay siya. So sa makita ninyo guys, dako gyud kayang area. So namili ako diri kung unsay kauno nako na sila'y baligya sama sa mga fresh juices, kanang mga fruits, shakes, na sila'y kanang puko-pungko style, na sila'y tustubuwa, napot sila'y kanang shawarma, na sila'y kanang mga Hungarian sausage. So nakapili ni sa makaon nga mo gustong paliton, which is ang shawarma. Kaya ano, 99 pesos sagid siya at buy one take one siya. Kung makita yun mo yung sa yun nila pagluto ang maong shawarma. Sunod is nakita niyo sa atbang yan ay Hungarian dito tag 99 pesos, tag shake na buy one take one tag 99 pesos sa siya. So nagmango shake ko kay grapefruit man ako. So nabot na akong shawarma, naabot na sa daong Hungarian. Una na akong gitoon guys, which is ang shawarma yun. As in, grabe. Lamo kayo siya. Then, ang iya galing karne guys is beef. So, pwede rin makaon ka. Kung bawal kag baboy, makakaon na rin kay beef man siya. Then, maoras sa nila ang flavor. And then, ang ila yung hot sauce guys, grabe na. Sa 99 pesos guys, is mabusog na gid ka. So kung i-rate ko ni siya ng shawarma 99 pesos, i-rate ko ni siya 10 out of 10. Kaya ano, lami na, barato pag yun. And the next na kung ikaw, kaya ang Hungarian sausage, kanaan na siya yung egg, o napagod siya yung rice guys, na fried rice. So lami na guys yun, like 99 pesos sa sati. Ng Hungarian day, yeah guys, nasa cheese, lami good kayo siya. And then affordable na kayo. And then kung ako nyo siyang i-rate guys, i-rate ko nyo siya 10 out of 10. Kaya nga no, kita po tayo ng sausage, mapusog ka. Then na sila yung suka, pinting lang fermented siya sa lasa, sa ilahang sausage, sa rice, o sa egg. So, haon na dito ko direct mayo guys. Kaya grabe, gusto, tayo. And then, online ng sausage guys na kayo. Lastly, ang mango shake. So, mango shake me, 99 which is ang 12 ounce. Grabe, usog na dito. So, kung nakiplano nga mo rent dito, tawag lang atong nga number. So, that's all for today guys. And then, bye for now. Please subscribe, follow, share, and then, goodbye. See you to my next vlog.